Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. Wait lang, ang daming plema nun ah. Excuse me po. 3 to 5 p.m. nyo po ako makakasama ngayong araw na ito at Shiwa. Nawala ang isa dyan, medyo hindi tatakbo yung isang Hindi team. maganda yung ano doon sa Oo. business. Yan lang na example namin. Oo, yung daliri, yung nasa gitnang Oo, daliri. yung middle finger. Pag wala yung middle finger mo, Oo. wala may kulang. Oo. Ano gamit ba dyan? Ha? Ano ba? You! Madapa ka! Alamin natin ang kwento na nais ibahagi sa atin ni Kath. Hi, Kath! Hello. Ayan. Hi, love. Si Kath ay napatawag dahil anong meron, Kath? Kwentuhan mo na ako. Okay, Kath? Hello? Kath? Kath? Ganda. Grabe, ang dami niyang nakwento, guys. Oh my God, information overload. Reconnect. Sabi dito, relate ako sa story niya. Sabi ni Boy Pindot, grabe yung kwento. Nag-e-enjoy, nakikisabay sa ating mga kantahang pang EDSA! Tunugang pang EDSA! Si Raketera nakikijoin dito sa gilid eh. Oo, gusto ko yun eh, friend. Yung EDSA! Sige nga, sayawang pang EDSA! Tunugang pang EDSA! kasama si Like a barista! So, mas mataas pa? O sige, tunugang pang EDSA! sayawang pang EDSA! kasama si Ano ba? Nakakalurkey ka. Ay, pumunta ka na dito, Rocky, dahil susunod na. Kaya nga, lagot. For DJ Rocky's Secret. Parang soko talaga. Parang may iniimbestigan si Gas Abelga. Sige, Aaron Armilio, gayahin mo. Ano ba ba naman napadaman ng mga kabisyo? Ano ba nang ng mga lalaki ng mga kabisyo? Dito naman tayo sa... Ay, may kasabihan tayo na ako ang babae. Pwede mong putukan. Pero hindi mo pwede mong putukan. Parang narinig ko para sa... Ayoko na! DJ Tanya, oh. Oy! Shoutout sa tropa mo! Hindi nakapasok kasi hindi nabigyan ng baon. Ang tanong! Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love lang.